one of the leading life and business coach in the Philippines, and he is one of the few mentors who actually owns a portfolio of highly successful business ventures. Ladies and gentlemen, please welcome with a round of applause and warm welcome our motivational speaker, Mr. MJ Lopez. Okay na, filming na. So again, we will talk about the 5 key factors to build your business. Especially right now, December na, alam naman natin na we have to create momentum para maganda ang simula ng January natin. So number 1 is self-development. You actually need to develop yourself kasi if your business is not growing, it means that you are not growing as a person. Kung hindi lumalaki yung negosyo mo, hindi nag-grow yung business mo, chances are it's not the lack of strategy, it's not the lack of money, it's the lack of skill. It's you na kailangan mong mag-grow pa as a person. Lagi ko sinasabi, income does not far exceed personal development. The size of your organization will depend on what you can handle, how much you can handle, diba? How much adversities you can handle, how much problems, how many problems. Kumbaga, paano mo dadalhin yung mga problema? Kasi again, ang negosyo, it will be a constant pursuit of solutions. It's not just about, you know, pursuit of money, it's not about income, it's not about profit, it's about creating value for the marketplace. It's about creating value, and creating value means being able to solve problems for the marketplace and for your organization. So that's the main reason why we have mentoring sessions, we have coaching sessions, we have MJ Lopez Life and Business to offer people speaking engagements. At yun yung mangyayari ngayon. No? We have a speaking engagement going on. Papunta tayo ngayon ng Twin Lakes para tumulong at mag-offer ng value sa isang kumpanya at para tulungan sila para makapagbigay ng inspiration, makapagbigay ng lessons and motivation so that they can jumpstart their year. Ang nakakatawa, there's a huge chance that the CEO of this corporation will also be mentored by MJ Lopez. So, let's see. Let's see what will happen. So again, let's go to Twin Lakes. Yes, good day to you guys. My name is MJ Lopez and I'm super thrilled right now because we are here again in Twin Lakes Hotel. Meron tayong speaking engagement and I'm super excited to share with you value today because right now we will talk about the 5 key factors when it comes to building your business. Very important na matutunan natin yan ngayon to actually jumpstart our 2023. Right now may event tayo and I want to show you guys that we are also doing speaking engagement. So right now, nakakatawa lang, super happy and grateful. Let's enjoy the day. Welcome to another vlog! Pangalawa na dapat yung tandaan to actually build your business and create momentum, especially for 2023, is people development. Yes, very important that you are developing yourself. Very important that you are learning as a person, that you are growing as a person. Pero hindi pwede na ikaw lang ang magaling. Dapat kaya mong ituro yung skills mo. Dapat kaya mong ipasa yung energy mo. Dapat kaya mong ipasa sa organization mo, sa buong organization mo, especially sa inner circle mo, yung mindset, yung energy, yung galing mo. So that's what we will do later. That's our forte actually. We are here to actually develop people. We are here to share with them knowledge, skills, mindset para naman mas lalong lumaki ang Ayesha Manufacturing Corporation. And we are here to actually create value. So super excited. Let's prepare now and let's see what will happen next. Tara! I'm about to go, we're doing better. If I ever lose, set it on, faster than ever. If I ever lose, set it on, we're doing better. Hitting all the goals that come bigger, bolder, faster. I'm going to the maximum. A big hand for Mom Ayesha Manufacturing. Bigger, bolder, faster. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. All right, that's So, ma'am, good afternoon, ma'am Ayesha. Grabe, good afternoon, sir. So, by the way, ma'am Ayesha, this is Alvin Lopez Abelino, isa po sa creative team ni Mr. MJ Lopez. And we're here to conduct a little bit interview lang about sa inyo, ma'am. And ma'am, okay lang ba, ma'am? Pwede nyo bang ikwento sa amin kung ano yung pinaka-background nyo, basic informations lang about you para makilala ka naman ng mga viewers natin? I'm Armi Rastalagmata, CEO of Ayesha Manufacturing Corporation. Nag-start kami from reseller and then hanggang sa naging distributor kami, hanggat nagkaroon kami ng sarili naming manufacturing plant. Taga saan po kayo, ma'am, by the way? I'm from Makati, pero yung planta namin is sa Magallanes, Cavite. So you're expanding na sa company nyo, ma'am. And ito lang, matanong ko, ma'am, paano niyo nakilala si Sir MJ? Actually, ang laki ng impact ng sa akin ni Sir MJ. Every time na napapanood ko yung mga motivational talk sa FB. So, yun basta malakas ang impact sa akin. Marami ako natututunan, ina-adapt ko sa sarili ko. Kaya siya yung napili ko na maging motivational speaker para sa company. Kasi alam ko na marami din silang matututunan. Wow. Ma'am, what is the biggest lesson na natutunan mo kay Sir MJ Lopez? Base doon sa mga videos na napanood mo, kahit isa, or maybe dalawa, pwede rin. Marami po eh. Unang-una pagdating po sa business, na kailangan sa business, continuous, syempre, wala naman negosyo talaga na instant na yayaman ka kaagad. Kailangan syempre dadaan sa proseso lahat. Yung mga ganun. Wow. Grabe. No? Mm-hmm. Eh ma'am, ano yung feeling na nandito na ngayon si Sir MJ? Syempre po masaya. Natutuwa po ako kasi syempre akala ko hindi niya i-accept yung message ko na na maging guest speaker namin siya. Kaya masaya ako nung nag-reply siya na tinanggap niya na siya yung mag-motivational speaker sa amin. Grabe. So, excited na rin ka na. Super excited and super happy pa and super thankful po ako talaga dahil nag-yes po siya sa amin. Nice. Ayun, ma'am, can you tell us about your products, your company? Ano yung mga produkto nyo? Ano yung mga pinakamabenta sa inyo? Ang Ayesha Manufacturing Corporation po ay ang mga products po na syempre ang uso po sa market ngayon, yung mga anti-aging, whitening, yung mga ganyan po. So lahat po meron tayo. So nagbibigay din po kami ng business sa mga gusto pong magkaroon ng negosyo. Di ba? Sa mga sa mga housewife po na gustong na extra income, yan po. Nagbibigay po ang Ayesha Manufacturing Corporation ng extra income. So, kumikita ka na, gumaganda ka pa. Wow. Or gumaganda ka na, kumikita ka pa. Nice. Puro ganito lang, ma'am. Puro ganito lang. Wala nang iba. Puro rito. Marami po. Meron po tayo yung para sa hair, para sa lotion, mga whitening lotion, serum, lahat po ng... Aside din po sa sa sarili namin pong name, Ayesha Manufacturing Corporation is nagmamanufacture din po kami ng mga products. So yung mga gusto pong magpagawa ng sarili nilang brand, gumagawa din po kami. So, it's more on beauty products po kayo. Yes po. Nag-start po kami as reseller talaga. And then syempre gumawa kami ng sarili naming name, kumuha kami ng sarili naming distributor, and then syempre, pag mataas yung pangarap mo, kailangan hindi lang hanggang doon. Kailangan, mangarap ka pa ng mas mataas. Kaya gumawa kami ng sarili naming planta. Nung nagkaroon kami ng sarili naming planta, naisipan namin na mag-tall na rin kami, gumawa na rin kami ng mga products. Yung mga gustong magpagawa din ng mga products nila. And by the way, ma'am, ano yung mission ng company niyo, ma'am? Ang mission po ng company namin is makatulong po kami na magkaroon po ng extra income yung mga yung mga katulad kong nanay, di ba? Ako po dating housewife lang na pero dahil po sa nakatulong po ako sa husband ko at nagkaroon po kami ng sarili naming company, di ba? So parang ganun po. Nice. Grabe, no? Gumaganda ka na, kumikita ka pa. Gumaganda ka na, kumikita ka pa. Ayan. So, ayan lang naman, ma'am. Thank you so much. Tara, let's go, ma'am. Thank you na. Number 3 is branding. Mahalaga yung, of course, yung packaging mo, how you package this product, the logos, the colors. Very important because That's what will create, the brand presence. So, kumbaga, dapat dumating sa point na nakikita pa lang yung logo, maiisip na agad nila para saan yung products. Nakikita pa lang nila yung kulay, alam na nila ano yung branding nito. And when we look at big brands, di ba, they are very consistent sa color. So parang ito, may mga set sila. This is part of the branding. The logos, the presentations, the lighting. This whole event is part of the branding. And branding is not just you as an entrepreneur na paano mo nakikita. Importante yun. Paano mo nakikita yung produkto mo. Pero branding is ano ang tingin ng mga tao, ano ang tingin ng customers, ano ang tingin ng consumers doon sa produkto mo, doon sa brand mo. So it's how the marketplace will perceive you. Kaya nga, importante when it comes to branding, you have integrity, you are growing as a person. Yun nga, part ng branding din is nag-grow ka as a person. That's the self-development. Part din ng branding yung people development. Kasi nga, people will perceive you as a good leader kung nakikita nila na yung organization mo lumalaki, yung mga leaders mo, your inner circle, is maaayos ang ugali. Maayos ng mga tao, right? So, branding will actually dictate the income, the price, and the sustainability. So, very important na matutunan natin paano mag-brand ng tama. Let's go. Ladies and gentlemen, please welcome with a round of applause and warm welcome our motivational speaker, Mr. MJ Lopez! Siyempre, mapakilala po muna ako. My name is MJ Lopez. I'm the Executive Vice President of Worldwide Entrepreneurs. I'm also the founder of MJ Lopez Holdings, MJ Lopez Group of Companies, MJ Lopez Life and Business, MJ Lopez Real Estates. So I own several companies right now. So syempre, kagaya ng marami po sa inyo, galing din po kami sa hirap. Ba't parang naawa kayo sa akin? Hindi po kami patay gutom na mahirap lang. Ito yung mayama, ito yung sakto lang, ito yung patay gutom. Medyo angat po kami ng konti. Kasi pag bumaba pa doon, patay na yun, di ba? Yung lola ko po, dating katulad. Okay lang magkwento ng konti. Because the truth is, the value in life is in the stories of highly successful entrepreneurs, correct? Nasa kwento, nasa istorya, nasa saan ba talaga nanggaling. So, kwento ko lang po sa inyo, yung lola ko po, dating katulong, buti ngayon maganda tawag kasang bahay. Yung mabait ko pong tatay, nagwapo, na malandi, itinanan po yung nanay ko at the age of 16. Eh di nabuntes. Nabuo. So from there, napalayas po kami. So imagine life, do we agree lahat po tayo dito may problema? Alright? Agree po tayo. Parang grabe yung pagkaka-agree ni Miss Yuri, no? Lahat tayo may problema. Habang bumungaya siya, no? And, ano po lagi sinasabi sa Chinese Proverbs? In every crisis, there is always an opportunity. Naging opportunity po ni Mama yung pagiging buntes. Paano po yun? Sa Laguna po, may kasabihan po kami. Kapag buntes at buena mano, kapag humingi ng tawad, kailangan pagbigyan. Kasi swerte. So ang ginagawa po ni Mama, gigising po siya ng 2 a.m. para babaratin niya yung nakita na sa palengke. So hingi siya ngayon ng discount. So walang choice yung nagtitinda sa palengke, kundi bigyan siya ng discount. Ginawa niyang oportunidad yung pagiging buntes. Nagsimula lang po sa isang kabang bigas. Batsa, kilohan, benenta per kilo, naubos po paghapon, kinabukasan, 2 na, 3 na, 4 na. Lahat po ng marami, nagsisimula sa isa. Lahat ng to, nagsimula kay Miss Ayesha. Palakpakan naman natin. Swerte po sa MJ Lopez, tama po ba? I was very lucky not because milyonarya, not because mayaman, but because I saw the process. I saw the process. Ano ibig sabihin? Kung ang nanay mo magaling magluto, dalawa yung pwedeng mangyari. Magaling ka lang kumain o gagaling ka rin magluto. How? If you are not looking at the process, kung nakaabang ka lang sa pagkain ng nanay mo lagi, nakaabang ka, hindi mo binavalue yung hirap, hindi mo binavalue yung process, nakaabang ka lang sa pagkain, you know the taste of good food, correct? Pero hindi mo alam paano gawin. Kasi hindi mo nakita yung proseso. But if you value the process, anong hirap ang pinagdaanan ng nanay mo habang nagluluto? Mamaya, habang nagagayat yun, kumakanta. I wanna dance with somebody. I wanna be alive. Kumakembot pa. Kaya pala, masarap yung luto kasi ini-enjoy yung proseso. Are you with me still? Ibig sabihin, I was very lucky kasi lumaki po ako na batak sa pagtitinda. So dumating po ulit yung crisis. Si MJ Lopez, hindi po ako magmamalinis. Okay po, hindi po ako magmamagaling. Ako po yung classmate nyo ng high school nasa campus, wala sa classroom. In short, pasok baon. Ako po yung classmate nyo, ang apo nyo, anak nyo, kada inuman present po ako dyan. Isang bagay lang po ang hindi ko ginawa. Gusto nyo pong malaman ko ano? Yung mambabae. Kasi naniniwala po ako ang babae, hindi po yan niloloko. Minamahal. Kaya minahal ko silang lahat. Nang sabay-sabay. Joke lang. So, I was in high school, medyo pasaway po, and dumating po yung opportunity sa pintuan ni Mama. Si Mama po ay risk takers. Do we agree na sa pagnenegosyo tayong lahat dito, risk takers po? Tama po ba? Kasi kung kasama kayo sa simulan ni Miss Ayesha, malamang lahat tayo dito, risk takers. You took the risk and now you are here. Enjoying good food. Enjoying the dance with great singers. Palakpakan naman natin yung mga singers. Grabe ang gagaling. So, bottom line, habang tumatagal po, galing po kami sa, as in sobrang hirap po, unti-unti, because of my mom, who is a single mom, gumagaan po yung buhay namin, gumaganda yung buhay. Until, 16 po ako, na-invite po kami sa tinatawag na networking. Yung nanay ko po, ginrab agad yung opportunity. Ito yung good news, pagdating sa office, grabe, yung speaker nakalong aslib. Tapos talaga, banat na banat yung ulo niya, unat na unat, ganyan. Tapos we took the opportunity, nag-invest po si Mama, that was 2006 ng 2.5 million. Gusto niyo ng good news? In 1 week, sarado na po yung kumpanya. So basically, from rags, lahat ng ipon po namin naubos. So first time ever in my life, nakita ko po yung nanay ko umiiyak. First time in my life, nakita ko po yung nanay ko na nag-struggle. Remember, siya po yung ideal ko, siya yung idol ko. Kasi lumaki po ako, makananay eh, siya lang mag-isa eh. So bottom line, that's when I decided. 16 po ako nito ah. I decided that I will. I didn't say I want. I said, I will become a millionaire. Hindi ko po alam. I don't know how, I don't know when, I don't know what I'm supposed to do. All I know is gusto ko maging milyonaryo. Nagsimula po ako sa pagtitinda ng Divisoria products. Pamilyar po sa Divisoria? Nagsimula po ako sa Yema. So nagtinda po ako ng Divisoria products, binibili po namin yung Chinchan Subi, El Cream Katinko, Jowly Cremena, shampoo ng kabayo, Ebone. Kinukuha ko po yan ng Divisoria, dadaling ko po ng Laguna, nare-resell po namin. Just like ma'am, nagre-resell. Tama po ba? Pero noong araw, noong panahon na yon, hindi pa po uso yung reselling. So I started there. Doing network marketing on the side, doing traditional business on the side. Good news, I became one of the youngest millionaire in the industry at the age of 19. Pinapalakpakan din po yan. And from there, I started investing in real estate. Hindi ko po na po gusto culture ng networking. Umalis na po ako sa network marketing. I became a speaker, I became consultant, and I actually built several corporations right now. So I own 6 corporations po right now. Lahat po yan tumatakbo. And I'm here observing because I'm really dedicated to actually help Ayesha's brand. Gusto ko pong tumulong sa inyo. I wanna create value with you guys. So I'm gonna give you several lessons po. Number 1 lesson here is let's value the process. Let's value and appreciate our CEO and our COO. Because hindi tayo mapupunta lahat dito kung hindi dahil kay Miss Ayesha, tama po ba? Kung hindi dahil nag-take siya ng risk, tama po ba? Because look, nakikita natin to, masaya. Ang galing ng performers. Ang galing. Nagsimula sa ano, yung talagang pil na pil eh. Habang kumakanta si Miss Yuri, parang kinukurat yung dibdib ko. Tapos kumanta si Ma'am, grabe. Hindi ako marunong sumayaw pero napapaganon ako eh. Masarap yung pagkain. Maganda yung venue. Pero sa likod po nito, may sacrifices. May hirap. May problema. May gastos. May stress. But our CEO, sinasala niya lahat yan para lang saan? Para mapasaya tayo. And we have to value that, we have to appreciate that. The main reason why ang tao hindi nagstay, the main reason why hindi nagiging maganda ang relationship, jowa, friendship, organization, businesses, is because we don't appreciate people around. So I want you to look around you. These are the people na nakasama mo before. These are the people na tumulong sa'yo. Tapagin mo yung katabi mo. Sabihin mo, thank you. Sabihin mo ulit, yung nasa kanan, sabihin mo, one day, magiging multi-millionaire ka. Yeah. Sabihin mo, one day, magiging multi-millionaire ka. this event is a great event, correct? Yes. Pero hindi pwedeng bakasyon lang. After this, let's use this as momentum. Let's create momentum to jumpstart our year. Ngayon pa lang sinisimulan na natin magsulat ng goals. Ngayon pa lang sinisimulan na natin anong gagawin natin para lumaki yung team natin. And I want everyone to try. Okay lang po ba magkwento? Para masaya tayo pag sinabi kong kwento, sigaw kayo sabay-sabay ng iyan. Kwento! Yeah! May isang lalaki! Yeah! Pangalan Michael! Yeah! May isang babae! Yeah! Pangalan Ayesha! Yeah! Ayan. So ngayon, si Michael, para masaya tayo, focus kayo, maganda tong kwento na to. Si Michael, nag-aabang ng chicks. Abang ng chicks. Tapos, biglang dumating si Armi. Armi na, Armi? Nakalugay yung buhok. May tattoo dito. Nakalabas yung balikat, naka-sleeveless. Ngayon, napatitig ngayon. Napukaw ang atensyon ni Michael. Napatitig kay Armi. Si Armi ang ginawa, naglakad. Tumiming na humahangin-hangin pa. Kumagalaw-galaw yung buhok, tapos nag-slow motion. Tapos nagkaroon ng background music. Ano yung background music? Habang naglalakad si Armi, may music. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Nalab at first sight si Michael. Nagkaroon siya ng goal in mind. What's the goal? Maka-kiss. Landi, kiss agad. So ang nasa isip ni Michael, I want kiss, I want kiss, I want kiss. Gusto ko makakiss kasi grabe, ang ganda. Kaya lang, pinangunahan siya ng tinatawag na self. Sabi ni Ma'am Yuri ka ng self daw. Meron siyang inner conversation. Kinausap niya sarili niya, pinagdudahan niya sarili niya, nagdalawang isip siya. Hindi ko alam ba tayo nagdadalawang isip? Isa lang na maiisip natin. Pag nagdadalawang isip ka, nakakatakot yun. But bottom line, sabi ni Sir Michael, magugustuhan ba ako nito? Baka hindi ko magustuhan, baka may jowa na siya, baka ganito, baka iba standard niya. Nakalampas na si Armi. Ilang opportunities na yung nakalampas sa atin dahil nagsaself daw tayo. I want you to reflect right now. Ilang opportunities na yung nakalampas, business deals, opportunities, dahil hindi ka okay. Dahil malungkot ka. Tama, tama. Are you with me still? Now, here's the catch. Buti na lang si Armi bumalik. Kunwari may naiwan. Si Michael, wala pa rin. Ayaw pa rin kausapin. Nagpabalik-balik si Armi mga 370 times. Pagbalik niya yun ni Armi, wala, mahina. Ginawa ni Armi, nagpakita na ng motibo. Nag-post. Inuna balikat. Kumarap kay Michael. Di pa na kontento. Kumagat labi pa. Di pa na kontento. Nag-beautiful eyes. Nagbagong music. Sabi ni Michael, type din ako. Binago yung music, ginawang parang Neneng B ang kanyang katawan. Eh, so bottom line, magkikiss na sila. Gusto nyo ba makita yon? Ako din, mamaya na lang. Magkikiss na sila. Do we agree lahat ng first time mong gagawin sa buhay mo mahirap? If you try something new, it's hard as... Tama mo ba? Mahirap. So, ngayon, ang alam lang ni Michael, pipikit. So pumikit si Michael. Pagpikit ni Michael, nasaan? Hindi ko makita. So ginawa ni Michael, dinilat niya yung mga mata niya. Pagdilat ng mata ni Michael, nagulat siya. Kasi sabi ni Armi. So ngayon, hindi alam ni Michael, anong gagawin ko dito? Susupsupin ko ba? Hihimurin ko ba? Kakagat? Hindi ko alam eh. Until sinunggaba na lang. I'm never gonna dance again. Nag-enjoy? Nung una, takot mag-try. Nung na-try ni Michael, ang sarap pala. Kaya every 5 minutes, try na nang. Ganun din po sa pagnanegosyo. Agree po ba kayo? Nung una, parang ang hirap magbenta. Agree? Nung nakabenta ka, ang sarap pala. Nung una, parang ang hirap kumuha ng distributors. Tama po ba? Pero nung nakatulong ka sa buhay ng isang distributor, ang sarap mo ba sa feeling? And that is the main reason why we are here. Because I know, deep in the heart of our CEO, our COO, despite the fact na gusto tayong pagandahin ng ating CEO, gusto tayong tulungan sa buhay natin. Number 4 is retention program. Now, what's happening here right now is part of the retention program because it will create, again, sustainability. Parang ganito. Ikaw, nag-grow ka as a person, nag-grow ka as a CEO, nag-grow ka as the business owner, and you have people around you. Habang nag-grow ka, mag-grow din yung organization mo. Lalaki yung income mo, correct? Dadami yung mga taong nagtitiwala sa'yo, and you have to make sure that they are also growing as a person, na meron kang people development. So habang tinuturoan mo sila, importante rin na nabibuild yung brand mo. So as the organization grows bigger, the brand goes deeper. The brand goes bigger then. So deeper and bigger. But the fourth part is, how will you sustain the success? How will you sustain the profit? How will you sustain the income? And how will you sustain the people? Kailangan makip mo yung mga taong meron ka. At very important, yung pagbe-build ng relationship. Very important din yung ganito. May ganitong banding. May kasiyahan. May sayawan. Ang galing nga ng ginawa nila ngayon dito eh. Kasi may mga sikat na singers pa. May mga performers pa. Kinuha rin nila akong speaker to actually motivate people, to actually inspire them to do more, to achieve more, to give them tools. So that's part of the branding, but at the same time, it is also part of the retention program. Very important din sa retention program yung reward system. Yung nare-reward mo yung mga tao mo, yung pinaparamdam mo sa kanila na mahalaga sila. So tangible, yung reward. Pero mas mahalaga yung tinatawag na experience. Iparamdam mong na-appreciate mo sila, iparamdam mong mahal mo sila, at iparamdam mo na part sila ng future na binibuild mo. Yun lang, later, enjoyin muna natin tong event kasi sobrang daming ganap dito. But for now, let's enjoy. Let's go! Number 5 is clear vision. You have to have a clear vision of what you want to achieve in your life, in your personal life, in your professional life. Kumbaga, if you are an entrepreneur, dapat may vision ka para sa kumpanya mo. Dapat may vision ka para sa brand mo. Dapat may vision ka para sa mga tao mo, para sa organization mo. Kasi ganito yan, you are not selling the product. You are selling the vision. Sa mga end users, sa mga consumers, you are selling the product. But basically, you are selling the result the product can give. Kumbaga, ang binebenta natin, yung future, na kapag ginamit nila yung product, ito yung makukuha nila. For example, pampaganda yung products. Ang binebenta mo doon, yung pagiging maganda. Hindi yung produkto itself. It's the result. It's the proof of concept. Kung ang binebenta mo, food supplement, you are selling health. Yung future na magiging mas healthy yung consumers. Pero, if you wanna build a team, if you wanna build an organization, kung gusto mong palakihin yung kumpanya mo, palakihin yung negosyo mo, ang binebenta mo sa mga tao mo, sa mga kasama mo, ay vision. Kasi, tandaan mo, na kapag sila sumama sa'yo, dapat alam nila kung saan kayo papunta. Dapat alam nila kung saan papunta yung kumpanya at anong parte nila doon. Saan sila doon. Hindi ka naman sasakay sa isang van, sa isang jeep, sa isang bus, kung hindi mo alam saan yung destination. Tama ba? Hindi ka rin sasakay sa isang bus kung wala kang tiwala sa driver. Kung walang gasolina. Kung mahina yung bus. And the bus, the vehicle, is actually your business. And you are the driver. If you are an entrepreneur, you are the driver. So, you have to make sure na yung mga pasahero mo, yung mga sakay mo, mag-stay sa'yo. Maliban sa maraming sasakay, dapat lahat mag-stay. At dapat lahat may pupuntahan. And that would be your clear vision. My vision for MJ Lopez Media, for MJ Lopez Life and Business, is dadami pa yung vlogs natin. Lalaki pa tayo, dadami yung views, dadami yung subscribers, dadami yung followers. At syempre, mapupuno tayo ng maraming speaking engagements dahil makikita nila to. Dahil mapapanood nyo to. Dahil makikita nyo na yung mga kumpanya na nagpapamentor kay MJ Lopez, na nakakasama ni MJ Lopez, patuloy na lumalaki. Why? Because we are dedicated to help. We are dedicated to create value. Our vision is to actually create a functional community. Hindi yung itong negosyo na to, makikipag-compete sa negosyong to. Hindi ganun. It's more on we are here to actually help you. Help other businesses. Just like Ayesha's Manufacturing Corporation. Time will come, babalikan natin tong vlog na to. Because time will come, lalaki yung kumpanya. Yung speaking engagement ko doon, magiging mas malimit. Plus, lalaki ng sobrang laki yung event. Yung susunod na vlog for Ayesha, ibang level na. Moving forward na. Because we have a common goal. Makipagtulungan at tumulong sa mga tao. Right? So, again, ito yung 5 key factors na dapat yung i-consider if you are building a business, especially if you wanna jumpstart your 2023. Ngayon pa lang, simulan mo nang i-apply ito. Right? And if you like this video, and I'm sure that you do, please like, comment, share, subscribe, follow us. We have Spotify, we have Facebook, we have YouTube. Lahat yan, i-follow nyo guys because we are consistently uploading valuable content para sa inyong lahat guys. Yun lang, this is the end of vlog and always remember that everything good starts with a yes. And yes, my name is MJ Lopez and see you soon. Thank you.